kailan lang ipinakilala ng sikat ng batang aktres ang kanyang boyfriend na ikinagulat ng kanyang mga kasamahan sa industriya ng showbiz, pati na ang mga tagahanga. Kaya naman marami ang napakomento. Alamin ang iba pang detalye tungkol dito kaya tapusin panoorin ang buong video na ito para malaman niyo. Pagamat nagbigay na ng hint noon si Maymay Intrata na may taong nagpapasaya sa kanya outside showbiz, ay okay lang ito sa ka-love team niyang si Edward Barbers kasi siguro at that time ay wala pang pruwebang ipinapakita ang senior actress. Pero nitong araw ng mga puso ay marami ang ginulat ni Maymay Intrata dahil walang kaabog-abog na ipinose niya sa kanyang Instagram account ang larawang nakayakap siya sa lalaking foreigner na ang caption niya ay Happy Birthday my Valentino emoji heart obviously ito ang lalaking nagpapasaya sa kanya na hindi taga showbiz kaya maraming nagulat sa industriya ng showbiz kung babasahin niyo ang mga komento ay mula sa kapwa niya celebrities na umabot na nga ng 1.1 million likes at hearts na pawang pagmamahal at pagbati ang mga nabasa natin. Hindi binanggit ni Maymay ang pangalan ng boyfriend niya na kaarawan din noong February 14, pero ibinuking naman ng mama ng dalaga ang name ng kasintahan niya base sa komento ng nanay ni Maymay na si Ginang Lorna Intrata, Happy for you nak at Maymay, love you both, happy Valentine's and happy birthday A. Aaron. Samantala, may nagtanong na taga-ibang bansa kung may gusot si na Maymay at Edward dahil wala silang nabasang pagbati o komento ng binata sa kanyang ka-love team. Oo nga no, bakit nga ba dead ma si Edward? Wala nga reaksyon si Edward nung tanungin siya about post ni Maymay. Sabi ng taong malapit sa dalawa. Anyway, truly likayan na ayaw na ni Edward umarte? Mas gusto na raw niyang maging host sa madaling salita, buwag na ang love team nila Maymay na tila mas tanggap din bilang solo artist, lalot mahigit 12 million ang still counting ang views ng Amka Bugera music video niya. Kung inyong natatandaan noong nagpalita ng sorry ang magka love team na sina Edward Barber at Maymay Intrata sa lahat ng mga bagay na nakaapekto sa kanilang relasyon bilang espesyal na magkaibigan. Naging emosyonal ang dalawang kapamilya stars nang magbigay ng minsahi para sa isat-isa sa finale episode ng digital show ni Edward na kwentong barber Bago matapos ang nasabing online show, natanong ni Edward si Maymay tungkol sa ilang intriga at chismes about him na kumalat noong 2020 na ani wala namang katotohanan. Ito rin ang isa sa dahilan kung bakit maraming fans ang na-turn off sa binata. I never asked you. I never got to talk to you about it. A lot of things that were not true were said. I never got to clear up everything with you ani Edward kay Maymay. Sagot ng aktres, alam niya kung paano lumaban ang kanyang ka-love team sa lahat ng mga isyo na ibinabato sa binata. Nagtulungan naman daw sila para pigilan ang paglala ng mga isyo. Pero yun nga, kahit anong gawin, kahit anong sabi natin, may iba talagang hindi tumitigil. Ani may may na umaming hindi talaga niya kinausap si Edward nang makarating sa kanya ang chismis na hindi na nila binanggit pa. Ang importante ay kaming mga naniniwala sa'yo at kilala ka importante na enough na yung alam namin yung totoo. Hindi mo na kailangan gawin pa ang mga bagay na makapagpapasaya sa ibang tao para sa approval nila. Minsahe ni Maymay may sa binata. Pagpapatuloy pa ng dalaga, gusto ko ring humingi ng pasensya sa iyo kung hindi enough yung bilang isang kaibigan. Paano kita po protektahan? Kasi nung time na yon may hindi tayo pagkakaintindihan. Tapos nangyari sa iyo Sorry kung wala ako roon. Sagot naman ni Edward sa kanya, "You did nothing wrong. You did everything right. Even when we worked together doon sa movie, you had my back. You supported me and thank you for that." Hindi mo alam yung weight na nalift sa chest ko after hearing those words. Pahabol pa ng binata I've made my own mistakes, realizing stuff through failures. It's not the reason why until now there are certain things I have struggles forgiving myself for. One of them is putting you in a situation where you got hurt or other people got hurt. from the bottom of my heart i'm really sorry that i allowed you to put in situation like that or you had to go through that annie edward Proud naman si Maymay -may sa lahat ng magagandang pagbabago sa buhay ni Edward, lalo na ang pagiging mas malapit nito ngayon sa Diyos. Gaya ko, na-rescue ka rin ng Panginoon. Pero kahit ganun man ang nangyari sa dalawa ay maging masaya na rin ang lahat dahil ay may kanya-kanya kanya naman silang kasiyahan ngayon lalo pat ipinakilala na ni Maymay ang kanyang boyfriend at aprobado pa ng kanyang ina ito. Good luck sa kay Maymay, sana ay magtagal kayo ng boyfriend mo. Pati na rin kay Edward, sana makahanap na siya na magpapasaya sa kanyang buhay. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita niyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.